Hi mga ka-wonders! Today, it's Friday and it's a weekend here sa UAE and plano namin pumunta ng beach and we're still going to the beach. The weather is still great. Mainit na siya pero bearable pa yung init. Today, we're going to do a mukbang session. So, breakfast mukbang. Well, actually, ang mangyayari nito, brunch mukbang na lang. So, I'm with Chef Mark and we're going to the beach. So, let's go! Guys, nandito kami sa Hudayat Beach and this is the place, the new place to be kung gusto nyo mag-beach dito sa Abu Dhabi. Napakaganda and you have all the amenities like this. Yan. And then you've got the outdoor gym just right over there. And then may mga restaurants. And then, basically, let me show you the beach. Ito yung outdoor gym. Napakaganda niya. Yan, dyan. Look at that. So yan, oh. And you've got the rest of the restaurants at this area. Look, tingnan niyo yan. Yan. Tapos, if you look at here, dito, banda dito, yan. May mga mangroves, tapos may mga walk. Ito yung bagong place dito na pinupuntahan ng lahat ng mga tao na gustong mag-beach. We are here kasi pupunta kami na city para bumili ng para sa mukbang mamaya. So we're going to have a brunch mukbang and let's go! Papunta tayo ng city para makabili ng pang-mukbang natin. A few moments later. So guys, nag-change costume kami. So, ang binili natin is may tocino, hot dog, and then may ham, sausage, then maling, and then may and corned beef, tapos may may daing sa bahay. And then bumili kami ng grill pan para lang ma-fulfill yung parang grill ang dating nung lulutuin namin. Anyway, prito lang naman to lahat. So, pauwi na kami, malapit na kami sa bahay, nasa airport area na kami. Yes. Yun, na-fulfill namin yung dagat. Siguro mga less than 30 minutes lang kami sa dagat. Next guys, magluluto na tayo. Malapit na tayong dumating. So, konting setup lang and then yan yung imumukbang natin mamaya. Yes, yan yung WK bacon. Yes. WK bacon. Yeah, so meron tayong longganisa o sausage. Then Filipino longganisa. Obviously hot dog, Wondering Kusina bacon. Then we have ham. And meron tayong tocino, corned beef, maling, and then itlog. So mga ka-wonders, eto na. Handa na. Na-prepare na namin lahat ng lulutuin. So, ang dami na namin gutom. Imbis na brunch yung gagawin namin, naging lunch, dinner. Actually, late lunch. Oh, late lunch to dinner. Siguro wala na tong hapunan mamaya. So, ito yung mga prepare namin. So, meron tayong daing, pero sa amin, sa Bisaya pa to, sa Cebu, is buwat pinikas. So, ito yun. Napakasarap, by the way, nito. Salamat kay MI, shout out kay MI. Oo, siya yung sponsor dyan sa daing natin. Yes. And then, kamatis, and then para sa corned beef natin to. Ito yung corned beef natin. And then, meron tayong ham, bacon, yes. And then hot dog. And then sausage, pork sausage. Meron tayong smoked longganisa, maling, log, at saka tocino. Ito yung garlic rice na lulutuin natin mamaya. Okay. Now, ngayon, simulan na natin. Start na tayo and guys, ito din yung isa sa binili namin, di ba? Nakakatuwa. Bumili lang kami para sa segment na to ng grill pan. Yes. Ang una natin lulutuin, Chef Mark, is yung bacon. Bacon, no? Para hindi na tayo gumamit ng oil. Guys, mainit na yung pan natin. Lagyan na natin yung bacon.
There you go. Sunod natin yung ating maling. So mga ka-wonder, sunod natin yung ating hotdog. Yes. Pwede siguro lagyan ng konting tubig, yung mainit. Yes, pwede. Sige. Lagyan na natin ng konting tubig. Isasama natin yung Isama ating longganisa Yes, ito. para mapukuluan din siya konti pang tubig. At mga ka-wonders, isa sa pinaka best way na lutuin yung hotdog is actually hindi prituhin. Minsan pakukuluan lang po yan kasi there are times na pwede nga natin yung kainin na hilaw, di ba? Pero obviously, kailangan natin initin, kailangan natin lutuin. So, you have two options. It's either ganitong klase or in pakuluan nyo lang. So mga ka-wonders, luto na yung hotdog natin. Luto na rin yung longganisa natin. Tatanggalin na natin. Ang next is yung sausage. Ayan. Lagyan lang natin sa dyan. Lagyan lang natin konting tubig mga ka-wonders kasi sa gitna niya medyo namumula-mula. Konti na lang lulutuin natin. May daing tayo tapos itlog. Piprituhin na natin ang corned beef. Gigisa pala, sorry. So, unahin natin itong ating garlic. Yes, ang onion. Lagyan natin yung ating corned beef. So mga ka-wonders, luto na yung ating corned beef. So guys, siyempre hindi mawawala yung Daing. daing. One eternity later. So, sa wakas, breakfast, naging Lunch, no, hindi pa. Naging brunch, tapos naging lunch, and then dinner. late lunch, tapos ngayon naging dinner na. Oh my God. Exactly. So, ito yung mga ka-wonders, ito yung pinrepare namin sa inyo, and I hope you will love this because we are loving this. And we are going to dig in. Meron tayong corned beef with crispy garlic. Oh, halos lahat may crispy garlic. May sunny side up, egg, Yes. bacon, Yes. hot dog, Hotdog, longganisa, tapos meron tayong maling, and then meron tayong smoked longganisa, Pampangas best, and then meron tayong ham, and then tocino, and then daing. Then meron din tayong kamatis. at suka. Suka, and suka. of course, ang ating Garlic garlic rice. fried rice. Igawa ni Chef Man. So mga ka-wonders, kain na tayo! Tara! Sobra. Asin? Yung una ko kakainin. Yeah. Yung una ko kakainin. Tocino. Suka. Daing. Padam. Buat. Nanta. Suka, sukup. Habang kumakain kami, shoutout sa lahat ng mga taga Cebu. Shoutout sa mga taga Pampanga. Ito, Pampanga's best. Ito yung, well, it's best. It's the best from Pampanga. Pwede ba yan? And I miss the chorizo sa Cebu. Parents namin usually comes to the UAE tapos magdadala sila ng mga pasalubong. So, usually kasama din yung chorizo, Bilbao, chorizo de Cebu, tapos may chorizo Bilbao. Magkaiba po yun, or yan yung Chinese chorizo na pwedeng papansin. And then, ngoyong, di ba? So, yun. So, ang kulang dito is yung ngoyong at saka Bilbao. Hindi, chorizo de Cebu. Ito, ano to? Sausage. Sausage, pork sausage. I think it's a American brand, no? Di ba? Pampanga din. Pampangas best din ba yan? Okay. Pampangas best din daw. Alright. Daghang kayong salamat sa mga sumusuporta ng Wandering Kusina.
And before we proceed eating here, I would like to invite everyone, if you are new to our channel, please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos ng Wondery Kusina namin with Chef Mars. Okay? So, meron din kaming social media account. Yes. Facebook, Instagram, and Tsaka Twitter. Yes, that's correct. And then, guys, every week may mga bago po kaming videos. We're trying to keep it updated as much as possible. And sa lahat ng mga nag-comment, maraming salamat. Pinupusuan, nasa puso po namin yung lahat ng comments niyo. Daghang kayo salamat, guys. Okay lang, kayo lang dyan. Ipagpapatuloy namin ang pagkain natin dito. And I hope you like this episode. Ito po yung breakfast mukbang na naging dinner namin. Napaka-ironic. But anyway, guys, enjoy muna namin tong aming kainan. Breakfast na pang dinner. Daghang salamat mga ka-wonders for watching. Ako si Chakoy. ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace. Sarap yung corn beef. Dami. Dami ah. Dami ang corn beef. Bepo. Nalala.